Hello po guys, good morning po. Tuloy pa tayo sa ating part 6 po, yung how to stop, prevent, and minimize disease. It's a natural way. Part 6, pag-usapan po natin ngayon po is balanced diet po. Ano pong balanced diet? Ang balanced diet po is yung pagkain, di ba? Kasi ang balanced, ang diet daw sa iba, kunti kakainin yung rice, kunti na lang kakainin daw, wala na makain daw, para papapayat. Pero talaga, ang totoong concept po talaga sa balanced diet po talaga is ito po. May apat o lima na parts sa food. May carbohydrates, may healthy fats, may protein, vitamins, saka minerals. Kasi yan ang tawag na balanced diet. Kasi tawag sa balanced diet daw sa karamihan, ang balanced diet po, ang totoo po, di ba ganun mga isda? Ang totoo pong balanced diet po is may konting rice, may isang isda ka, konting karne, kasi protein yun. Kasi yung mga meat protein is mataas yun ng protein. So mataas din siya ng vitamins and minerals. So limitation lang. Patapos meron siyang bread, saka may prutas ka, saka gulay. Kasi ang mga technique talaga sa balanced diet, ganun po. Sa topic ko pa sa ibang topic, yung mga pagkain na bawal, saka hindi yung prutas. Pero dito sa ating balanced diet po, may kunting rice ka, di ba? Kunting rice, yung mga iwas-iwas ng mga soft drinks daw at saka po, ano, yung mga balanced diet po is dapat mayroon kang lima na elemento na yan. Kung wala, kung tuyo lang yung ulam mo o nagmamadali ka kasi sa trabaho o sa pag-aaral, kailangan mo rin ng mga food supplement, mga vitamin C, kailangan mo ng mga B complex, kailangan mo rin ng mga B12, saka mga vitamin E. Kasi yun ang bubaback up sa katawan mo. Kasi ganito yan ang concept sa balanced diet. Kinakain mo yun, di ba? Digest mo. Then pag, yung katawan mo, pagkakain mo, yung chan mo, magpa-process na yan ng ano, magda-digest na yan. Yung pag-digest mo, mag-create na siya ng enzyme. Kasi yung enzyme, yun ang driver. Yun ang yung mag-breakdown, mag-digest at yan mo. Ito, nangyari, yung kinakain mo, yung digestive system, yung blood, magsi-circulate yan sa katawan natin. Yung nutrients na kinakain natin, ano, inaabsorb ng dugo. So, pag yung blood natin, nagsi-circulate yan. So, pagkatapos mong kumain, bakit, di ba, gutom ka, kumain ka, pagkatapos mong kumain ng mga ilang minutos, di ba, parang sisigla ka. Kasi, yung nutrients na kinakain mo, na ina-absorb ng blood para i-circulate sa katawan mo, sa mga, sa bones mo, sa lungs mo, kasi kailangan mo ng mga energy yan, yung brain mo, yung mata mo, kasi pag nagulutong ka, parang ano na, hindi na maklaro yung paningin mo. Yun ang tawag na energy, kasi ang balanced diet po is, ano, moderation sa, yung tinapay daw, dalawang slice na bread, yung isda, isa, dalawang piraso, yung gulay mo, marami yung gulay. Marami yung gulay at prutas. Pero yung prutas at gulay, may mga specification niya na di pwede sabay yung prutas at saka gulay. Kasi ang maganda yung tinola sa umaga or sa gabi. Kasi pag ganun ang gagawin mo, balance din. Nag-protein ka rin, at saka may carbohydrates ka rin kasi yun ang energy giver mo. Kasi hindi naman pwede puro gulay lang, wala kang carbohydrates. So, kinakain mo yun, dinadigest, gagawin mo ng enzyme. Kasi pag uminom ka ng tubig, pagkatapos mong kumain, ano nangyayari, hindi na makadigest. Wala na, dilute na, parang hindi na pure yung ano. Kasi bigyan mo na natin yung chan natin ng 1 hour, or minsan iba 2 hours yung auntie ko. So, ang technique niya is ganun po guys. Ganun lang po ang balanced diet. Hindi masyadong ano. Kasi pag balance eh, pagkain ka lang tama. Huwag mo na yung mga instant food, yung mga processed food, yung mga soft drinks, yung mga biscuit na maramihan, yung mga sorpidan or mga drinks na hindi natural. Kasama yan. Instead, kain niya ka na ng prutas, apple, o watermelon. Busog ka na po dyan. Huwag mo sabayan ng soft drinks. Si instant sugar yan. Bilis yung ano sugar mo. Pag lagi-lagi mong gagawin yan, diabetes ka yan, or minsan cancer, at saka high blood. So marami na matay po dyan. So alam nyo na, anong balanced diet. Saka yung balanced diet ka, pag ganun po, at saka kung
kasakit sa pool, may mga sakit ka. Iwas din sa gatas kasi yung ano, nakakasakit din yung sobrang gatas din kada kain. So talaga, advice talaga sa doctor na nalaman ko mga 4-5 ago. Nakikita kasi yung video kung anong kalusugan ko dati at saka ngayon. Compare noon at saka ngayon. So maraming salamat po sa ating ano, topic po sa balanced diet. Balance po, balance lahat. Walang sobra, hindi po, kasi ngayon, hindi na nangyayari, kasi puro na prito, puro karne, wala nang vitamins, wala nang gulay, wala nang minerals, hindi nila alam yung mga kinakain nila. So dapat alamin natin, anong may certain amount na kuya, hindi po sobrahan, kasi ngayon, lechon na, kain na lang, saksak na lang, kain na lang lahat, anong dapat ikain sa birthday, kasi minsanan lang daw yan, nakasama yan, saka yung laging nag-scobrasting. Sobra, kung sobra talaga, kakasira talaga ang sobra. Moderation lang po, moderation ang tawag namin. Balanced diet is moderation, in right amount, in right purpose po. Maraming salamat po.